Yan, hello mga ka-aura, once again si Daddy Jake TV. Ito yung inaabangan natin na continuation ng interview natin sa official interpreter ni Mother Sitang. Matagal hinanap, inabangan, ano nga ba ang nangyari? Asa na ngayon ang interpreter ni Mother Sitang? At ano na ngayon ang ganap kay Mother Sitang? So guys, si Daddy Jake TV talaga namang mabusisi. Hinanap natin at natagpuan natin kung nasaan siya. Alamin natin sa kanya. Pero bago yan guys, tanungin muna natin siya ng mga whereabouts niya bago pa siya na-connect kay Mother Sitang. So, welcome back to my channel guys. Nandito ngayon ang official interpreter ni Mother Sitang na kung saan babatiin niya kayo sa lingwahe ng Thailand ngayong araw na to. Welcome guys. สวัสดีครับทุกคนนะครับสบายดีไหมครับตอนนี้ผมสบายสบายมากครับผม Okay. Sir Abet, actually, ito yung continuation ng ating interview. Nung unang natagpuan ko po kayo sa isang napakagandang isla, napakagandang lugar, na talaga namang namangha ka kahit kami. Gusto namin balikan yung lugar na yun. And ngayon, nandito ho tayo, nagkita ulit tayo para sa part 2 ng ating interview. Gusto ko lang pong malaman, ilang years ho kayo nag-stay sa Thailand? almost 11 years 11 years. Sa 11 years yung pag-stay sa Thailand, ano yung ginawa niyo? Ano yung pinagkaabalahan niyo doon? wala naman yun lang since arrived there I engaged myself in the field of education. I mean I started teaching in Bangkok in Thailand that time. Okay. Then, with 11 years na nag-stay ka doon, ilang years na nakasama nyo ang Team Mother Sitang? Kasi hindi naman, lingid sa kaalaman ng karamihan talaga, napasama ka sa Team Mother Sitang na kung saan putok na putok siya dito sa Pilipinas. Yes. Ilang years ho kayong nagsama? Or buwan ba? O years? At I think more than 1 year. More than a year. More than 1 year. Yes. Sa timeline na yan, paano mo maikukumpara yung career mo dati na hindi ka connected kay Mother Sitang at nung naging connected ka sa Team Mother Sitang? At first yung time, simply after school, I need to rush myself going to the residence of Mother Sitang para tulungan siya in her online marketing about the product. So I need to help translating something. And then after that, balik ulit sa apartment ko. So it's like challenging kasi magta-travel ako ng almost 2 hours from my place going to the place of Mother Sitang. And then yun nga, divided yung time ko. Yun po. And every time na lumalabas kayo sa national television, talagang kaabang-abang. Tapos bigla na lang nawala. Anong nangyari? Yun nga po, it was shocking kasi at first siyempre ako. Proud ako na kasama ko siya, proud ako na sinasabi niya, Filipino yung translator ng Mother Sitang. So that time, I was so proud. Then it was really shocking nung nangyari nga na hindi inaasahan, nagka-problema si Mother Sitang with his manager. So pati ako nadamay. Siyempre ako yung Filipino din ako. Filipino yung binigay ko sa kanyang manager. Of course, hindi mawawala yung isip ni Mother Sitang na magkakutsaba kami. Ganon. So, yun nga, shocking kasi hindi naman ako sanay na ibabas ng mga tao. Maraming nag-like sa akin, marami din nagbasa sa akin. 1,000. So, honestly, hindi ako sanay na ganon. So, it was really shocking for me and disgusting. Simply, a little bit affected yung emotional aspect ko bilang tao. And diretsahang tanong, may galit ka ba kay Mother Sitang? Honestly, at first, yes. But then, I said in my previous video that I have a sense of humility. So I have to accept the reality. I have to forgive someone. So I think that's normal. Everything passed by. So for me, wala na yun sa akin. What about dito sa side naman ng Team Philippines, kila Sir, sa manager niya dito sa Philippines? Wala naman, okay naman sila. Okay yung team namin dito sa Philippines.
wala naman akong masabi sa kanila kasi very accommodating sila nung pumunta kami dito sa Pilipinas. Yun, sobrang proud ako sa kanila. And paano kayo naghiwa-hiwalay? As in like, eto na, end na ang ating connections with Mother Sitang. How is it na ganun-ganun lang? It was like a tin of bubbles kasi parang nagnakong parang bula talaga. After namin ng Manila, when we went back to Bangkok, then after a few days, yun, parang nagkaroon ng problema na silang dalawa. So, that started the conflict and then, yun, nagkahiwalay kami ng grupo. Sa ngayon ba, meron kang contact with Team Mother Sitang or with anyone na connected kay Mother Sitang? With the team of Mother Sitang, no. Wala na. But with the team of the manager, Wilbert Tolentino, yung kanyang staff, mag-usap-usap pa rin kami. Kumustahan, gano'n. Pero nakikita mo naman ngayon hanggang ngayon, namamayagpag ang career ni Mother Sitang as in sa online pa din. Anong masasabi mo sa kanya? Actually, no, kasi we are not connected anymore in our Facebook account. But somebody told me na she's still going on. But yeah, that's fine. Masaya din ako para sa kanya. Okay. Ano yung word na pwede mong sabihin kay Mother Sitang na naging nakasama mo siya sa kaunting panahon sa salitang Thailand? Tony ผมรู้สึกก็ไม่มีปัญหาแล้วมันไม่โกรธแล้วให้จกดีด้วยผมโอเคแล้วตามสบายครับผม Napanood namin na umiyak ho kayo sa isang interview, isang beses. Ano po dahilan ng pag-iyak niyo doon sa interview niyo? At napanood din namin yung interview niyo kay Miss Corina Sanchez na sobrang masaya ka. So, pwede ba namin malaman yung dahilan kung bakit bigla ka napahagulgol doon sa interview? It's a national television. Pero bago natin yan sagutin, sir, okay na ba na sagutin natin yan sa susunod na interview natin? Okay, sure. So, sir, can you please invite our viewers to subscribe and support Daddy Jake TV? Hi guys, invite ko po kayo na support, like, and watch and like the channel of Daddy Jake TV here in the Philippines, or there in the Philippines rather. So, just support. Thank you. สวัสดีครับทุกคนให้ช่วยด้วยDaddy Jake subscribe, like ในTV channel of Daddy Jake ขอบคุณครับ Thank you so much, sir, for your time and see you ขอบคุณด้วย next Thank you so time. much. Yeah.